It's time for DJ Rocky's Secret Files. Jowa ko ang boss ko at hindi yun alam ng boyfriend ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rochelle. 26 years old. At ito ang aking secret file. Good morning, ganda. Yan ang lagi kong naririnig sa boss ko. Sabi ng boss ko, hawigan ko daw si Maha Salvador. Siyempre, kilig much naman ako. Taga Batangas ako. Ang boss ko nga ang jowa ko. At itago na lang natin siya sa pangalang Sir Ed. Actually, para na siyang matandang-matanda. Ayokong sabihin na lolo. Pero sa itsura niya, nandun yung kagwapuhang lalaki niya. Matipuno. At medyo maganda pa yung pangangatawan niya. Funny. At masayahin. Sa edad niyang 65 years old. Year 2010. Nagtrabaho ako sa isang kumpanya ng gobyerno. 18 years old ako noon. At doon ko nakilala si Sir Ed. Noong una, naiilang pa ako sa kanya kasi bata pa ako. Tapos, mahiyain pa ako. Nung nag-meeting kami noon, bigla siyang nagpatawa sa mga co-worker niya. Ako din, nung time na yun, natawa na lang din. Puro tawanan yung buong meeting na yon. Tapos after nung meeting, kinausap niya ako. Tinanong niya ako kung ilang taon niya ako. Ang sabi ko, 18 po, sir. Tapos sabi niya, Rochelle, right? Tapos sumagot ako ng, yes po, sir. And then, bigla na lang niyang sinabi, ikaw ang napili kong sekretary ko. Nagulat ako. Sabi ko, totoo po? And then sabi niya, of course. See you tomorrow. Sa sobrang tuwa ko nun, naging crush ko na din siya. Kaya, kapag kinakausap niya ako, kinikilig ako. Kasi si Sir Ed, kitang-kita talaga na pogi siya. Matangos yung ilong, maputi, medyo chubby, pero parang binata pa. May anak siya, isang lalaki, pero may sariling pamilya na din. Tapos, wala na siyang asawa. Oo, ni-research ko talaga yun. Wala na siyang asawa. Ayun nga.
Kinabukasan, excited akong pumasok. Kasi sekretary na ako ng isang inspector engineer. Tuwang-tuwa ako. And then, after a month, biglang nagpanggabi yung work ko. 24 hours kasi yung company eh. Hanggang sa hinahatid niya na ako sa house ko. Kasi ako lang mag-isa doon sa inuupahan ko. May mga kaibigan naman ako. Kaya lang, gusto ko kasi ng privacy. Kaya hindi ako nagpapashare. And then one day, nag-text ako kay Sir ng, "Sir, sorry po. Hindi po yata ako makakapasok. Medyo masama po yung pakiramdam ko." Sabi niya, "Sure, no problem. Okay ka lang ba?" Hindi na ako nakapag-reply. Pinikit ko yung mga mata ko at umidlip ng konti. Maya-maya lamang, may kumakatok na sa pinto ko. Nagtaka ako. Dahan-dahan akong tumayo at pagbukas ko ng pinto, nagulat ako. "Sir, ano pong ginagawa niyo dito?" Sumagot siya ng pabiro. "Hindi mo ba ako papapasukin?" Dali-dali kong tinanggal yung mga damit ko sa upuan habang sinasabi na, "Ay, naku sir, pasensya na kayo. Hindi po ako nakapaglinis." At sumagot naman si Sir ng, "Okay lang. Hindi naman kita ipinaglilinis eh." At doon bigla akong natawa. Sabi ko, "Ikaw talaga, sir?" Tapos, iniabot niya na sa akin yung dala niya. Prutas, flowers, and gamot. Sabi ko, "Salamat, sir." At ayun, nagkwentuhan na lang kami doon. Hindi ko na namamalayan. Aba, paggabi na pala. Sabi ko sa kanya, "Sir, magsasain lang ako para sa hapunan." Tapos sabi niya, No, wag na lang. Kain na lang tayo sa labas. Kaya mo na ba?" Kesa naman sa magluto ako, sumagot na lang ako ng, "Sige, sir." At yun na nga, kumain kami sa isang restaurant. Hanggang sa napasarap yung pagkain namin. Late na night niya na ako inihatid sa bahay. Kinabukasan, nakapasok na ako sa opisina. At yun, doon na nagsimula yung pagiging malapit namin sa isa't isa ni Sir. Fast forward, 2 years after 2012, natapos na yung project namin sa Cavite at ililipat na si Sir sa Batangas. Sabi ni Sir, "Sama ka sa Batangas ha? Mag-aral ka." Sabi ko, "Ha? Ala sir, wala akong perang pampaaral." Sabi niya, "Sinasama kita hindi para magtrabaho. Pag-aaralin kita." Tuwang-tuwa naman ako. Kasi finally, makakapag-aral na ako. At bago kami nagpunta sa workplace namin, dumaan ako sa bahay namin. At sinabi ko sa mga magulang ko na mag-aaral ako habang nagtatrabaho ako. Sabi ng tatay ko, kaya mo na ba?" Sabi ko, "Kaya ko naman." At ayun na nga.
nag-enroll ako ng first year college. 20 years old na ako sa kursong education. Nangupahan ako malapit sa school namin. Ayun na. Nagsasama na kami ni Sir sa iisang bubong. Every Saturday night, umuwi ako ng may dalang groceries nila sa tulong ni Sir. Hindi alam sa family ko na may ka-live-in na ako. At hindi nila alam na hindi naman talaga ako nagtatrabaho. Lahat ng itinutulong ko sa pamilya ko, galing kay Sir. Tapos, babalik ako sa boarding house namin ni Sir ng Sunday night. Tapos, ramdam na ramdam ko, para bang miss na miss namin yung isa't isa kahit isang araw lang kaming hindi nagkakasama sa isang linggo. Siyempre, hindi ko may pagkakaila. May nangyayari sa amin ni Sir. Jowa ko na si Sir eh. Actually, first boyfriend ko si Sir kaya sabik ako. Sabik ako sa pagmamahal. At masasabi ko talagang mahal na mahal ko siya. At naging ganun lagi yung routine namin. Susundiin niya ako sa school, ihahatid. Minsan pag naglalambing siya, hindi ako umuwi sa amin ng Sabado. Siyempre, babe time. Ewan ko ba? Pero kinikilig ako sa kanya. Lahat ng pangangailangan ko na ibibigay niya sa akin. Lalong-lalo na yung pagmamahal. Sobrang caring niya. Maaalalahanin, funny, at very positive sa buhay. Sobra din niyang professional at very matured. At masasabi ko, yun talaga yung mga nagustuhan ko sa kanya. Samantalang ako, sobrang isip bata. Mga ilang araw, parang masasabi ko talaga na nahuhulog na talaga yung loob ko dito. Actually, wala nga ako mapagsabihan eh. May mga kaibigan naman ako sa school, pero bilang lang. At hindi ko sinasabi yung sitwasyon ko kasi wala akong tiwala sa mga taong nakapaligid sa akin. Kay Sir lang ako may tiwala. Minsan nga, sa sobrang matured and very professional niyang tao, nag-aaway na kami. Pero syempre, hindi niya ako pinapatulan. Sasabihin niya lang sa akin, "Sweetheart, you are in the right age. Please act at your age. Please do not be immature." At kapag sinasabi niya sa akin yun, parang kumakalma ako. Napapakalma ako ng boses at mga salita niya. Siyempre, hindi nawawala sa akin yung selos. Bata pa kasi ako eh. Tapos, naiisip ko, pwede siyang man-chicks anytime. Pero, I trust him naman, kaya hindi na ako nag-iisip ng ganun. Then, fast forward 2016. Malapit na yung graduation namin. Yehey! 4 years na kami nagsasama. At 4 na taon na din yung relationship namin. Ang saya ko pa rin hanggang ngayon kasi ang saya pa rin namin. Tapos, before graduation, nag-mall kami. Bumili ng mga dapat isuot para sa graduation. At sa wakas, gagraduate na ako. Ang saya naming naglalakad. Hindi ako nahihiya. Magka-holding hands. Kasi wala naman akong dapat ipangamba. Wala siyang asawa. At alam ng anak niya na girlfriend niya ako.
Sa pamilya ko lang naman hindi alam. Gusto ko na sanang sabihin after graduation ko, kaso ayaw ni sir. Kaya nirerespeto ko yun. Tulad ng pagrespeto niya sa akin. So graduation day na. Si mama, tsaka si papa, pinapunta ko ng school. Sabi ko, doon na kami magkita. May suot-suot ako na skirt. Pakiramdam ko tuloy. Hubog na hubog yung katawan ko doon. Kitang-kita yung korte ko. And by the way, 5'4" yung height ko. So ayun nga. Pagbaba ko ng hagdan ng bahay namin, si sir nakatitig sa akin. Tapos, bago niya ako inihatid sa school, may nangyari sa amin. At isa na yun sa pinakamasasayang araw ko. Tapos yung nasa school na kami, nasa likod lang siya. Hindi siya kilala nung magulang ko. And then after graduation, kumain kami sa labas. Nag-flying kiss ako sa kanya at sumenyas na aalis na kami. At ayun, tumango lang siya. After namin mag-dinner ni mama at ni papa at yung nag-iisa kong kapatid, pinauwi ko na sila. Tapos sinundo ako ni sir sa place kung saan kami kumakain. Tuwang-tuwa siya. And then sabi ko sa sarili ko, finally, tapos na yung paghihirap natin. Sabi niya, nag-uumpisa pa lang naman tayo. Tapos, tinanong ko siya kung pwede ko na ba siyang ipakilala sa mga magulang ko. Humindi siya. Tapos sabi niya sa akin, isipin mo kung ano yung propesyon mo ngayon. Isa kang guro. Papangit ang image mo pag nalaman nila yung relasyon natin. Tinanong ko siya. Sabi ko, ano bang masama? Wala ka namang asawa. Ano, dahil matanda ka, bata ako? Sa mga oras na yun, ang sakit sa dibdib. Galit na ako, na sumisigaw na ako. Naiyak na ako sa galit. Sinusubukan niya akong pakalmahin. Sabi niya, umayos ka. Darating din tayo dyan in God's time. Hindi na ako nagsalita. At natapos na lang yung gabing yun. Nang may nangyari sa amin ulit. Fast forward 2017. Nagtuturo na ako ng grade 4. Hatid sundo pa rin ako ni sir. Hanggang sa nagka-project siya sa malayong lugar. Tapos ako ayokong pumayag. Nag-away kami ng konti. Pero at the end of the day, kailangan niya mag-work. Kaya pumayag na ako. Tapos, aalis na siya ng umaga. Umiiyak ako. Pumasok ako sa school. May PTA meeting pa naman ako noon. Tapos after ng meeting, biglang sumigaw yung isa kong student. Sabi niya, "Uy kuya, ligawan mo si ma'am. Single yan." Napalingon ako. May nakita akong lalaki doon. Napangiti na lang ako. At sabay sabi doon sa estudyante, "Loka ka talaga." At yung lalaking yun, matagal nang nangungulit sa akin. Gusto akong ihatid tuwing uwian. Pero hindi pwede. Araw-araw, dinadalaw niya na ako sa school. Itago na lang natin siya sa pangalang Sai. Seaman siya. 28 years old na.
Gwapo, maputi, brown ang mga mata. Medyo chubby, masayahin din. Pero hindi ko siya gusto. One day pumunta siya sa school. Nanliligaw na daw siya. Sagutin ko na daw siya kasi aalis na daw uli siya. Ako naman, deadma lang. Wala kasi akong pake. Pag uwi ko sa bahay, tinatawagan ako ni Sir. Aba, ayoko ngang sagutin. 2 weeks na siyang hindi umuwi sa akin eh. Nag-aalala na ako. Kinabukasan, pumasok na ako sa school. Mainit yung ulo ko. Dumating si Sai. Siya tuloy yung napagbuntangan ko ng galit. Tapos pag uwi ko ng bahay, ando na si Sir. Tuwang-tuwa ako. Masayang masaya. Niyakap ko siya ng sobrang higpit. At ganun din siya sa akin. Tinaddad ko siya ng maraming halik sa labi. At alam niyo na ako anong nangyari. Then, after noon, kumain na lang kami sa restaurant. At umuwi na rin kami agad. Nung nakahiga na kami, bigla akong nai-open up sa kanya. Love, may umaaligid sa akin sa school. Si Sai, kuya ng student ko. Tapos bigla ba naman siyang sumagot ng, "Oh, that's nice. Give him a chance. Malay mo, siya na yung destiny mo." Bigla akong nakaramdam na nangingilid na yung luha ko. Tapos sabi ko, "Pagod ka na ba na alagaan ako?" Tapos sabi niya, "Siyempre hindi. I love you." Tapos hinawakan ko ng 2 kong kamay ang mukha niya. At sinabi sa kanyang, "Mahal kita, okay?" At tumango lang siya. Kinabukasan, papasok na uli siya. Malapit lang naman sa bahay yung ini-inspect niya kaya naihatid niya pa ako. Pagbaba ko ng sasakyan, nandun si Sai kasama yung kapatid niya. Sabay bati sa akin ng, "Good morning, ma'am. Kaya pala ayaw mong magpahatid kasi kasama mo yung daddy mo sa house." Tumingin ako ng masama sa kanya. Sabi ko, "Excuse me." Sabay alis. Basta buong maghapon nasa school si Sai. Minsan may dalang flowers, minsan wala. At nung time na sinundo ako ni Sir sa school, may pa-flower si Sai. Nakita ni Sir yung pagsakay ko sa car. Sabi niya, "Ang sweet naman ni Sai." Sabi ko, "Whatever." Tapos nung makauwi na kami sa bahay, nag-usap kami ni Sir. Pinipilit niya ako na kausapin ko na si Sai at bigyan ko daw ng chance. Kaya kinabukasan, pagpasok ko, kinausap ko na siya. At doon na ako nagtapat, sabi ko, "Tigilan mo na ako, please." Tapos sabi niya ba naman sa akin, "Bakit? Tomboy ka ba?" Medyo nanggigil ako noon. Kaya sabi ko na lang, "Hindi lang kita type." Pero aba, hindi pa rin nagpatinag ang loko. Hanggang sa araw-araw na niya akong dinadalaw sa school. Ayun na, nagde-date na rin kami. Kasi nakukulitan na ako sa kanya. Pero syempre, sinasabi ko rin kay Sir. Tapos, sabi niya, 1 month na lang daw, aalis na siya.
Kaya nagtatanong na siya sa akin. Tinatanong ako ni Sai kung hindi ko ba daw siya sasagutin. Ang sabi ko sa kanya, pagbalik mo na lang. Pero aba, ayaw niya kasi ayaw niya akong pauwiin hanggat hindi ko pa siya sinasagot. Sabi ko na lang, nakulitan na ako. Oo na, sige na, tayo na. So ayun, naging kami na. Sinabi ko kay Sir Ed. So yung buong 1 month na yon, hindi umuwi si Sir sa bahay namin. Dinala ko si Sai sa bahay ng magulang ko at siya na lang yung pinakilala ko. Tapos tinanong niya sa akin kung sino daw yung naghahatid at nagsusundo sa akin sa school. Sabi ko, tito ko. Tapos sabi niya, I see. 1 buwan kaming ganun. Hindi ako naging masaya pero ramdam ko namang masaya siya sa akin. At sabi ng tatay ko, anak, masaya ako kasi nagka-boyfriend ka na. Napasmile na lang ako. So ayun, after nga ng 1 month, aalis na siya. Inihatid ko siya sa airport. Pag alis niya, nagpasundo ako kay Sir. Sinundo ako. At sobrang miss na miss ko na siya. Nagyakap kami ng mahigpit. Pag uwi namin sa bahay namin, napag-usapan namin na iwan na namin yung bahay namin. At mag-uuwian na ako sa amin kasi nahihirapan na rin siyang mag-drive from Quezon to Batangas everyday. Tapos naiiyak na ako habang sinasabi niya yun. Tumutulo yung luha ko. Sabi ko, sobrang mamimiss kita. Tapos sabi niya, 11 months siyang wala. Pero don't worry daw kasi magkikita pa kami. Tapos tinanong ko siya, nakikipag-break ka na ba sa akin? Tapos sabi niya, Sweetie, I love you. Tapos sabi ko, I love you more. At doon na tumulo ang luha ko. Hanggang sa we parted ways. Nagbe-video call na kami everyday. Tapos pag hindi naman kami nagbe-video call ni Sir, si Sai naman yung ka-video call ko. And then, Friday and Saturday, lagi kong sinasabi kay Sai na busy ako kasi magkikita kami ni Sir noon. And every time na magkikita kami ni Sir, nag-ho-hotel kami. At nag-overnight kami palagi. Humirap yung sitwasyon ko at parang sumikip yung mundo ko kasi maraming nakakakilala kay Sai. Nakilala din ako. Lahat ng galaw ko dapat safe. So almost 11 months kaming naging ganun. Hanggang sa 1 week na lang uuwi na si Sai. Ano na kayang mangyayari sa amin? Every time nga na magkikita kami ni Sir, nag-hotel kami at nag-overnight palagi. Weekly naman nagkikita kami. Pero grabe, humirap yung sitwasyon. Parang sumikip yung mundo ko kasi maraming kilala si Sai. Nakilala din ako. Lahat ng galaw ko dapat safe. Kaya binawasan namin ni Sir ang pagkain sa labas. Kaya lagi lang kami sa hotel. Almost 11 months kaming ganun. Hanggang sa 1 week na lang, uuwi na si Sai. Sabi ko kay Sir, labas naman tayo. Sabi niya, sure. Lumabas kami. Naglakad-lakad kami sa mall. Ako, ang clingy ko sa kanya samantalang siya. Sobrang cold sa akin. After that, na mag-mall kami, umuwi na kami sa hotel kung saan kami laging pumupunta weekly. Gusto kong maramdaman yung pagmamahal niya. Kaya ako na ang nag-initiate.
At nangyari na nga ang hindi dapat nangyari. After namin gawin yun, sobrang tahimik ng paligid. At bigla siyang nagsalita. Sabi niya, mag-focus ka na lang kay Sai. I think you and Sai are meant to be. At gusto ko maging malaya ka. Napakunot noo ako. Sabi ko, no. Iiwan ko si Sai pero ikaw hindi. And then sabi niya, listen to me baby. Habang hawak niya yung dalawang kamay niya, habang hawak ng dalawang kamay niya ang mukha ko. Sabi niya, karapatan mong magkaroon ng buong pamilya. Karapatan mong maging malaya at masaya. Karapatan mong magmahal ng binata. At sinagot ko siya ng, karapatan ko ring mamili kung sinong mamahalin ko. I love you at sa'yo ako nagiging masaya. And then sabi niya, you are a teacher. Ano na lang sasabihin ng parents mo kung malaman nila na ako ang boyfriend mo? Anong sasabihin ng students mo? Dapat ikaw ang magandang ehemplo sa kanila. Sabi ko, grabe. Pag matanda yung boyfriend ko, huhusgahan ako agad. Hindi ko na napigilang umiyak. Sabi niya, oh, sweetie, you are beautiful. Huwag mong sayangin yung ganda mo sa akin. Darating na si Sai. Please promise me one thing. Mahalin mo siya at pilitin mong maging masaya sa kanya. Ako umiling lang. Pinikit ko na lang yung mata ko. May gusto pa sana akong sabihin pero inawat niya ako. Hinalikan niya ako sa noo at pinatulog na. Ang sakit. Sobrang sakit. Ewan ko ba, para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. At yun na nga. Dumating na yung araw kung kailan uuwi na si Sai. Hindi ko na siya nasundo kasi may klase ako. Pag uwi ko sa bahay, andun siya. Kinis niya ako sa noo. Sabi niya, I miss you. Sabi ko, I miss you too. 3 months daw siya dito. Yung buong 3 months na yun, palihing kami nagkaka-text ni Sir. Pag wala si Sai, tumatawag ako kay Sir. Masaya na ako sa ganun. Lagi na din kami magkasama ni Sai. Hatid at sundo sa school. May nangyayari rin sa amin pero para bang boring yung kanya. Hindi katulad ni Sir. Masaya. Para bang wild. Although, minahal ko na rin naman si Sai. Kasi sobrang tiyaga niya. At gusto na siya ng parents ko. Kaya, hinayaan ko na lang. So, eto na naman. Malapit na namang umalis si Sai. Magre-report na daw siya sa Manila. 2 weeks daw siya doon. At ako naman, sige lang ng sige. Kinabukasan pagluwas niya, tinawagan ko agad si Sir. Nakikipagkita ako. Pero ayaw niyang sumagot. Actually, 1 linggo na niyang hindi sinasagot yung mga tawag at text ko.
Tapos habang nasa kalagitnaan ako ng klase, biglang tumawag si Ate Lani, yung bago niyang sekretary. Medyo may edad na rin yun, may pamilya na kaya hindi naman siya kaselos-selos. Tapos sabi ko, "Oh, ate, napatawag ka?" Sumagot siya ng, si sir nasa ospital. Mild stroke daw. 1 linggo na kami dito sa ospital." Nagulat ako. Sabi ko, "Wait, saan yan? Anong nangyari? Bakit?" Ang dami kong tanong. Nagpapanik na ako ng time na yun. Dali-dali kong kinuha yung bag ko, Batangas to Quezon City. Siguro 3 hours ko lang na drive sa sobrang panik ko. Pagpunta ko ng ospital, kumatok ako dun sa sinasabing room. At doon naabutan ko yung anak niya yun at yung 2 niyang apo. Kilala naman ako nung anak niya. Tapos, di ko na napigilan. Umiyak na ako. Kinumusta ko siya. Nag-leave ako ng 1 week para bantayan siya. At hindi yun alam ng boyfriend ko. Yung parents ko naman, sinabi ko may seminar kami. Nakakausap ko siya lagi. Tapos, nung kaming 2 na lang sa kwarto niya, tumulo na yung luha ko. Non-stop. Sabi niya, "Stop crying, baby." Sabi ko, "Bakit? Bakit di mo sinabi?" Sabi niya, "Gusto kong magka-time ka para kay Sai." Sabi ko, "Ano ba? Puro kasay." Bigla siyang nanahimik. Iyak lang ako ng iyak, nagtatanong kung bakit. Hanggang sa bigla siyang nagsalita. Sabi niya, "Matanda na ako. Anytime pwede na akong mamatay." Hinawakan ko siya sa kamay at nagmamakaawa ko sa kanya. Huwag siyang magsasalita ng gano'n. Tapos sabi niya, "Baby, harapin mo yung katotohanan. You are matured enough na. I know kaya mo yan. You are strong." Sabi ko, "Please, tama na. Iiwan ko na si Sai. Sasabihin ko sa kanya yung totoo." Sabi niya, "Baby, please no. Nakikita ko mahal ka ni Sai." Iyak lang ako ng iyak. Sabi ko, "Mas mahal kita." Sumagot siya ng, "I love you. I love you, but sweetie, isipin mo na lang kung magkakaanak tayo, mamamatay na ako. Mawawalan ng ama yung anak natin. Ang gusto ko, magkaroon ka ng buong pamilya." Sabi ko, "Please don't say that, love." At ang huli niyang sinabi, bago ako tuluyang umalis, "Mamuhay ka ng matiwasay. Mahalin mo si Sai, bumuo kayo ng pamilya. Sabihin mo sa kanya lahat ng tungkol sa atin kapag niyaya ka niyang magpakasal. Para if ever na hindi ka niya matanggap, at least hindi kayo kinasal. Masaya akong dumating ka sa buhay ko. Nagkaroon ako ng makulay na buhay. Mahal na mahal kita. And I hope this will be the last." Niyakap ko lang siya ng sobrang higpit. At sinabi ko sa kanya na mahal kita. "Magpalakas ka." Sabi niya, "I will."
Umuwi na ako sa amin ng pagod na pagod. At dahil hindi pa tapos ang leave ko na 1 week, sa kwarto lang ako, hindi lumalabas. Lalabas ako, kakain lang saglit. Tapos, pumasok na ako ulit. Biglang nag-surprise visit si Sai sa school. Sabi niya, 1 month na lang daw aalis na siya. At sa loob ng 1 month, hindi kami nagkaka-text ni Sir. Yung araw ng alis niya, 1 week pa lang ang nakakaraan. Hinatid ko na siya sa airport. Gusto ko siyang i-text. Gusto ko siyang puntahan pero pinipigilan ko yung sarili ko. Miss na miss ko na si Sir. Ano bang gagawin ko? Pupuntahan ko pa ba siya? O tatawagan ko siya? O wag na lang? Ipagpapatuloy ko na lang ba yung ginagawa kong pag-iwas? Mahal ko siya eh. Wala namang masama sa amin, 'di ba? Sabihin niyo nga sa akin, masama bang mahalin ko si Sir?